Hello everyone. Today we're going to discuss to you the measures of central tendency for group data. So, na-discuss na natin yung ungroup data. Now, let's proceed the group data. This will be the third part of our module 2. So, as I said doon sa previous videos ko, na ang measure of central tendency, yung kinukuha lang natin dito is yung middle values niya na mag-describe doon sa isang dataset. So, let's proceed. So dito, ito yung dapat tandaan natin or makikita natin doon sa frequency distribution table natin. Meron tayong class intervals, itatali natin yung mga scores and frequency and class mark. Yung class mark, another term nito is the midpoint. And fx, ang fx dito, minomultiply natin yung frequency tapos yung class mark or yung midpoint natin. Next is the less than CF and lower boundary and upper boundary, or another term yan is true limit. So mag-proceed na tayo sa given example. So number 1 is the data shown are the scores of 30 students in statistics exam. Use 9 as the numbers of class intervals. So construct a FDT or frequency distribution table and find the mean, median, and mode. So the step 1, ito yung mga scores ng mga students example sa exam nila sa statistics. So ang gagawin natin, una, step 1, determine the range. So, ang range doon kung napanood mo na yung video doon sa frequency distribution table, mas maganda. So, if hindi pa, balikan mo na yun siya, huwag mo na panoorin ito, doon ka muna para mas maintindihan mo yung sinasabi ko dito. So, step 1 is to determine the range. So, ang range natin dito is highest score minus the lowest score. So, ang highest score natin dito, hanapin mo dyan sa given natin ang mga scores dito, that is 90, and hanapin mo din yung pinakamababa, that is 47. So, ito na siya, ima-minus mo lang yan, 90 minus 47, that is 43. So, yan yung magiging step 1 natin. Proceed tayo sa step number 2, i-determine daw natin ang desired number of class interval. So, dito sa taas kanina sa given problem natin, binigay niya na dito na ang class intervals natin na gagamitin is 9. So, yun yung gagamitin natin sa step 2, which is yung class interval natin is 9. Next, proceed tayo sa step number 3, i-determine the class size or I natin. So, para makuha yun siya, ang step 1 kanina na ang sagot doon sa step 1 natin na 43, tapos sa step 2 na class intervals na 2, na 9, divide lang natin yun siya. So, 43 divided by 9, that is 4.78. And i-round off natin, that is 5. So, yun yung magiging class size natin. Ngayon, proceed na tayo doon sa gagawa na tayo ng class interval natin. So, anong purpose ng class size? Ang purpose ng class size dito is, una muna, titingnan mo yung pinakamababang score dito. Ang pinakamababang score dito is 47. So, magsa-start tayo doon kay 47. Ito si 47. After that, yung plus size na 5 kanina sa step number 3 na ginamit natin, ang gagawin mo is magbibilang ka, mag-start ka sa 47, 48, 49, 50, and 51. Ibig sabihin, ang range natin dito from 47 to 51. After that, proceed ka naman sa susunod na number, 52, 53, 54, 55, 56. So, 5 din. So, yan yung magiging next natin na target. So, next, proceed ka na doon sa susunod na mga numbers. Then, hanggang 9 ang class interval natin. So, ibig sabihin, dapat 9 yung class interval natin dito. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ito na siya. So, tama yung class interval natin. Next, after that, yung magtatali na tayo. So, 47 dito, babalik ka dito sa mga scores nila. Magsa-start ka kay 47. Si 47, saan siya nabilong? So, doon ka maglalagay ng buhit mo. So, 47 nabilong dito sa first part. So, dyan ka, lagay ka muna ng isa. After that, yung pangalawa naman is 65. So, saan naman siya nabilong? So, ang 65 nabilong siya dito sa 62 to 66. So, dyan ka maglalagay ng isang guhit. So, pag natapos mo na lahat-lahat yun siya, yun yung crucial dito, dapat tama yung pagkatali mo. Kasi pag mali yung pagkatali mo dito, magiging mali na yan siya dyan. So, para ma-check mo kung tama talaga, ang purpose ng frequency din dito, para malaman mo kung tama, is dapat yung kung ilan yung number of students or number of participants doon sa data na yon, dapat yun yung magiging result dito sa ilalim.
So, ang frequency natin dito, sa tally natin, 4. So, 4 yung magiging frequency natin dito sa class interval na to. So, next is, sa 52 to 56 naman, so 3. So, magiging 3 ang frequency natin. So on and so forth. So, ito na yung magiging labas niya. After that, you need to add the frequency. Kung tama na 30, kasi 30 man din sila lahat-lahat, ibig sabihin, magiging tama yung nagiging tally mo dito. So, proceed ka na sa next na goal mo, which is kukunin mo yung class mark or yung midpoint. Paano kinukuha ang midpoint? Kinukuha ang midpoint doon sa class interval. So, ang class interval, yung dalawang number na doon sa gilid, dito, 47 and 51, you need to add those numbers, 47 plus 51, and divide mo sa 2. So, 47 plus 51, that is 49. So, dapat dito, actually, pwede naman din hindi mo kumpletohin muna yung table. Pero ako, kasi mas gusto ko sana ikukumpleto ko muna yung table para sunod-sunod na yung pagsusolve ko. So, ito, 49. Tapos, ito naman, 52 plus 56 divided by 2. Kaya nagiging 54 tayo dito. You can use your calculator kasi nasolve ko na ito. 57 plus 61. So, that is, divide mo sa 2 yung result nila. That is 59. Sorry. So, ito na yung magiging class mark natin dito. After that, kung nakuha mo yung class mark, yung fx dito, ibig sabihin po niyan is, i-multiply mo yung frequency tapos yung class mark. So, i-multiply natin, 4 times 49, ito, that is 196. Followed by, dito naman, 3 times 54, kaya nagiging 162. And ipagpatuloy mo lang yan siya, sunod-sunod, yan na siya. After that, kung nakuha mo na lahat-lahat yun siya, you need to add yung fx dito ng mga result. So, i-add mo yan lahat-lahat. So, ito na magiging result niya, 2031. So, proceed na tayo sa pang-lima na part dito, yung less than CF. Yung less than CF dito, kinukuha yan siya dito sa frequency natin. Yan. So, 4, ilalagay mo dito muna. 4, magsastart ka sa 4. After that, yung 4 dyan, yung susunod na number dito sa frequency, which is 3, i-add mo lang doon sa 4 dito. Kaya nagiging 7 tayong result dito. So, yung 7 naman, i-add mo naman dito sa susunod sa ilalim niya. Ito naman yung next. So, 7 plus 3, kaya nagiging 10 yung less than CF natin dito. After that, yung 10, i-add mo dito naman sa susunod na 4 dyan. So, magiging 14. So, si 14 naman, i-add mo dito sa 5, which is ito, yan, magiging 19. So, sundin mo lang yung lahat-lahat yan siya. Tapos, kung magiging 30 dyan, 30, kasi 30 man din yung participants mo, magiging tama yung less than CF mo. So, tama na yung mga ginagawa mo dun sa unang part ng table. And the last part, itong lower boundary and upper boundary or true limit, makukuha ito dito sa class interval. So sabi nga doon kanina sa boundary or class boundary is meron tayong lower boundary and upper boundary. So ang lower boundary, ito yung ang mga lower boundary dito sa class interval is yung nasa gilid na number dito, 47, 52, 57, 62, 67, 72, 77, 82 and 87. Yun yung mga lower boundary natin. Ang upper boundary natin is yung sa dito, yung mas mataas na number, 51, 56, 61, 66, 71, 76, so on and so forth. Yun yung mga numbers natin sa upper boundary. So ang sabi niya kapag sa class boundary is yung lower boundary natin, magsasubtract lang tayo ng 0.5. Ang sa upper boundary naman, mag-a-add lang tayo ng 0.5. Yan. Actually, pwede na namang lower boundary lang yung kukunin natin kasi lower boundary lang naman yung gagamitin natin doon sa median saka sa mode na formula. Pero ibibigay ko na lang sa inyo kung paano siya isosolve yung lower boundary and upper boundary. So yung 47 dito, minusan mo lang, mag-minus ka lang ng 0.5, kaya magiging 46.5 na lang dito. After that, yung 51 naman dito sa dulo niya, mag-a-add ka lang ng 0.5. So magiging 51.5. Next, follow dito naman tayo sa 52. So 52, mag-subtract ka lang ng 0.5, kaya nagiging 51.5 tayo dito. After that, yung 56 naman dito, 56, mag-add ka lang ng 0.5, kaya nagiging 56.5. Actually, meron tayong hint dyan para mas madali mo na lang masagutan dito. Yung mga number dito na sa dulo niya, yan, 51.5, 56.5, 61.5, pwede mong gamitin na lang dito. Hindi ka na lang magsosolve. Yun na lang yung hint, kumbaga. Yan.
So magiging 51.5, yung 56.5 dito magiging 56.5 dyan, 61.5. Depende sa inyo kung ano yung target na mas madali sa inyo. Kung isosolve nyo lahat-lahat, pwede na naman. So tapos na natin gawin yung frequency distribution table para makuha natin yung mean, median, and mode. Ito na yung magiging formula natin sa mean. X bar is equal to the summation of fx divided by the n, big letter n, which is that is the total number of participants or observation natin. So dito nakuha na natin dito lahat-lahat, kaya yung summation ni fx dito is ito, 2031. So ngayon ang n natin ilan? That is 30. So 2031 divided by 30, that is 67.7. So that will be our mean. So yan yung magiging mean natin dito. So proceed tayo dun sa median. Ang median naman po, ito yung formula ng median natin. So median is equal to median lower sub LB plus quantity n divided by n minus the less than CFB, or the cumulative frequency before the median class, divided by the frequency of the median class times the class size. So yung ito, yung kanina din sa una na part, ang pagbasa niyan is lower class boundary of the median class. Tapos yung I is the class size, ang N natin is the total number of frequencies, and yung less than CFB is less than cumulative frequency before the median class. And F sub MC is the class frequency of the median class. So yun yung gagamitin natin na formula dito. Now, paano natin malalaman kung saan banda ang median? So solution, ito. So solve for the median. Ang median muna is, ang formula natin doon is n divided by 2. Kukunin natin yung median niya. So ang n natin kanina dito is 30 kasi 30 yung participants natin. So 30 divided by 2, that is 15. Since median is 15, therefore the median class is class interval 67 to 71. Paano malalaman na nandoon siya na part? So balikan natin yung table dito, yung 15. So yung 15, dito ka titingin sa less than CF. Yan, less than CF. So ang 15, saan siya na belong? So dito sa 14 or sa 19? The answer is 19. Dapat more than siya doon. So hindi pwede sa 14. Dapat sa 19. For example, ang median is 18. Saan banda yung median natin? Dito pa rin sa 67 to 71. Ito yung magagamitin natin ng mga data. So for example, ang median natin is 23. So ang 23 is, median natin, ang location yon is nandito siya sa part na to, sa 77 to 81. For example, ang median is 13. So ang 13 is dito sa 14 na part. Dapat hindi siya pwedeng magiging sa part ng 10. Dapat more than siya doon dapat. So 14 yung gagamitin natin. So dito na data yung gagamitin natin. So pero dito kanina ang sagot natin sa median is 15, so ibig sabihin, ang data na gagamitin natin is nandito lang. Ito yung gamitin natin lahat-lahat. So ito yung gagamitin natin na data. So ang lower boundary natin na kailangan natin doon is 66.5. Yan yung gagamitin natin na lower boundary kasi kailangan natin sa formula natin. Ang frequency is 5. Yan ito, gagamitin pa rin natin yan siya. Ito. After that, yung less than CF. So, ibig sabihin less than CF, yung mas mababa sa kanya. So, yung mas mababa sa kanya, that is 14. Yung gagamitin natin na less than CF. So, ang gagamitin natin dito, lower boundary is 66.5. Less than CF is 14. Dapat mas mababa dun sa kanya. Next is, ang frequency natin is 5. So, babalik tayo doon sa solving natin. So, ito na siya. So, yan. So, ang formula natin, ang target mo doon, for me kasi, para mas mapadali, ilagay mo muna yung mga given para hindi ka mahirapan, paglagay mo na ng mga formulas. So, ang lower boundary natin, sabi ko kanina, 66.5. Ang median natin is 15. And ang less than CF natin is 14 kanina. And ang class size natin, yun sa third part kanina ng frequency distribution table natin, which is 5 yun siya. Next is, ang frequency natin is 5 din.
So let's proceed doon sa formula ng median. So this will be the formula for the median. So lahat ng given natin doon, gamitin mo na yun siya lahat-lahat dito. So ang lower boundary natin dito is 66.5. Tapos yung median natin kanina na sinolve kanina na n divided by 2, that is 15 minus the less than CF natin, which is 14 kanina na given. And yung frequency natin is 5. Tapos yung class size natin is 5 din. So, ang unang goal mo dito na isosolve mo using the PEMDAS muna dito is ang nasa taas. 15 minus 14, that is 1. Ito na naging 1/5. Tapos, 5 doon sa kabila, i-copy mo lang, i-bring down mo lang si 66.5. After that, i-divide mo si 1 tapos si 5. Yung magiging result doon is, i-multiply mo kay 5 sa labas. So, yung result niya is 1. So, i-add natin sila, 66.5 plus 1, that is 67.5. So, therefore, the median for the group data is 67.5. So, next, the last part natin is the mode. So, ang mode na formula nito is X sub LB. Ang pinagkaiba nila is plus, dito nang is D sub 1 all over D sub 1 plus D sub 2 times I sa labas or class size natin. Where X sub LB is the lower class boundary of the media, of the model class dapat ito. Model class. Model class. So, ang I natin is the class size, yung sa step 3 natin kanina ng solve sa frequency distribution tables, that is 5. Ang D sub 1, makukuha lang yung D sub 1, highest frequency minus the frequency of the next lower class. Ang D sub 2 naman is makukuha lang yan siya sa highest frequency minus the frequency of the next upper class. Ngayon, i-determine muna natin, balik tayo doon sa table, i-determine lang muna natin saan dito sa frequency ang mas marami or mas mataas. So that is 5. Ito yung mas malaki. Which is ito yung gagamitin natin as mode. So lahat ng data na nandito, yun yung gagamitin natin. Yan. So, ang kailangan natin dun sa formula is the lower boundary, tapos yung highest frequency minus the lowest frequency, and highest frequency minus the lowest minus the next frequency natin dito. So, ang lower boundary natin is 66.5. Tapos, ito, yung D sub 1 kanina, sabi niya, highest frequency minus the frequency of the next na frequency na class. So, ito yung formula natin. Yan, highest frequency minus the frequency of the next lower class. So lower pero dun sa taas tayo kukuha, yun yung mas mababa. Kasi dun yung mas mababa na mga scores. Kasi dun yung 47 to 51, yun yung mas mababa na mga scores. So dun tayo kukuha. So 5 minus 4 dito, kaya magiging ang D sub 1 natin is 1. So ang D sub 2 natin, makukuha yan siya dito sa 5 minus 3. Yan. 5 minus 3. So, that is 2. Yun yung magiging D sub 2 natin. So, D sub 1 is 1. Ang D sub 2 natin is 2. Makukuha yan siya dito. Yan, sa frequency natin. After that, gagamitin na natin yung mga given natin. Ito na siya. So, ang given natin, ito na siya lahat-lahat. So, we need to plug in the given values here in our formula. So, ang lower boundary natin is 66.5. So, ang D sub 1 natin na result kanina is 1. Ito na siya. Next is, ang D sub 2 natin is 2. So, ito na siya. Then, I, or the class size is 5 pa rin. So, 1, tapos yung D sub 1 is 1, D sub 2 is 2. So, 1, tapos 1 plus 2, that is 3. So, 1 divided by 3 muna. Ang result doon is multiply natin kay 5, that is 1.67. So, i-add lang natin ito siya. So, our mode is 68.17. So, that will be all. Ulit-ulitin mo lang yung mga videos dito, yung pinaka-start niya para makuha mo siya kung paano i-solve. That will be all. Thank you and God bless everyone.